Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, Alhamdulillahilladhi alhamdulillah, hadana li hadzal din wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu uh, alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sa aking mga kaibigan, mga kapatid na Uh, nakik kasalukuyang nakikinig at sa aking mga kaibigan at mga kapatid din na kasalukuyang nanonood sa atin sa Facebook. Magandang araw po sa inyo. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Uh, dalangin ko na naway nasa, tayo nasa sa mabuting kalagayan. Lahat tayo ay nawa nasa mabuting kalagayan, matiwasay na kalagayan. Patawarin nawa tayo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Patuloy niya tayong gabayang sa matuwid, matuwid na landas. Ngayong uh, ngayon po, sa oras na ito, sa mixing oras na ito, ay uh, isang mahalagang pagsa ang ating uh, tatalakayin. ang pagsa ay nauukol sa mga uh, sisters sa mga kapatid natin, mga kababaihan, kababaihan. Uh, itong pagsa ay mga ginintuang payo, masya mga ginintuang payo Uh, para sa mga kababaihan. Masya na binanggit ng ating uh, ulama, ng ating scholar, ang ating alim, uh, ulama na nagsulat ng, ng aklat na ito. Uh, kalimatong taujihiyah lil mar'a, magsabihin mga payo, mga ginitong payo, na kanyang inilaan, inilaan para sa mga uh, kababaihan. So, itong mga ginintong payo na ito ay ibinatay niya, kinuha din niya mula sa Quran at sunan ng mahal na propeta sallallahu alayhi wasallam. sallam. So una rito, binanggit niya yung hadith na naiulat ni Ummu Ammar al-Ansariya. Itong si Ummu Ammar al-Ansariya, isang uh, ansariya, isang sahabi na tumungo sa mahal na propeta sallallahu alayhi wa sallam. dumating siya sa mahal na propeta sallallahu alayhi wa at nagpapakita siya ng hinaing na uh, at tinanong siya tinanong niya ang mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sabi niya ika ng sahabiya nito na uh, si Umu amara sabi niya ya rasulullah ma ara kull shayin illa rijal wa ma ara an-nisa yudhkurna bi bakit sabi niya no Ya Rasulullah, wala akong nakikita sa Quran maliban na lamang na nangangausap tumutukoy sa mga kalalakihan at wala akong nakikitang uh, aya patungkol sa mga kababaihan. Subhanallah. So, ibig sabihin, para siyang uh, naghihinaing o um, nagpapakita ng hinaing sa mahal na propeta sa Losalla. Bakit daw sa Quran, puro na lang mga rijal, mga kalalakihan ang pinag-uusapan. Kami naman mga babae, bakit uh, mga walang aya na bumababa patungkol sa amin hanggang sa bumaba yung aya no aya mula sa aya sa Quran sa Suratul Ahzab na tumutukoy na ang mga lalaki at mga kababai ang mga babae ay sawa pareho no pareho sa gantimpala karapatan maliban na lamang sa mga karapatan o mga bagay na ibinukutang sa mga kalalakihan at mga karapatan at mga Uh, bagay na ibinukot sa mga kababaihan. Uh, batay din sa ibang dalil, no? So anong anong nung uh, dumating itong si Umu Amara sa mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, at uh, niya, uh, sabihin uh, kay mahal na propet ang kanyang hinay, bumaba itong aya na ito. medyo mahaba itong aya, sabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Innal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wal qanitin wal, wal qanitat. Ira akhir makal, tunay, sabi ni Allah, tunay katotohanan ang mga lalaking muslim at mga, mga babaeng muslim. Ang mga lalaking mu'min at mga babaeng mu'min at ang mga uh, masigasig sa paggawa ng mabuti at ang mga uh, sa mga kalalaki at mga kababaihan at ang mga makatut, uh, na mga lalaki at mga babae at ang mga lalaki mapagtimpi at ang mga babae mapagtimpi at ang mga nagpapakumbabang mga Uh, lalaki at mga napapakumbabang mga kababaihan wal mutasaddiqin wal mutasaddiqat at ang mga lalaking nagbibigay ng kawanggawa at ang mga babae nagbibigay nagbib, uh, nagbibigay ng kawanggawa wasaimin wasaimat at ang mga lalaking nag-aayuno at ang mga babae nag-aayuno wal na furujahum wal hafizat at ang mga lalaki inaalagaan nila ang kanilang masilang parte ng katawan ang kanilang dangal at reputasyon at ang mga babaeng inaalagaan nila ang kan dangal at reputasyon. Wadhakirin Allah kathira wadhakirat at ang mga lalaking nag-aalaala kay Allah subhanahu wa ta'ala ng palagian at ang mga babaeng nag-aalaala, nagugunita kay Allah subhanahu wa ta'ala ng palagian. Anong sinabi ni Allah? A'addallahu lahum magfirata wa ajran avima. Tunay, tunay na inihanda sa kanila ni Allah subhanahu wa ta'ala para sa kanila. Ibig sabihin, mga babae, mga lalaking gumagawa ng mga mabubuting gawain na tinataglay, niya, tinataglay nila ang mga katangian nabanggit nabanggit sa, nabanggit sa aya, inihanda sa kanila suhan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang kapatawaran wa ajran awim at ang dakilang gantimpala at ito ang paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin ng aya na ito mga sisters, no, sa pagdating sa gantimpala, no, ay pareho ang parehong lalaki at babae. Lahat gagantimpalaan ang lalaki at babae, batay sa kanilang ginagawa. Bawat tao, no, lalaki man o babae, nabanggit din sa ibang aya, no, lalaki man o babae, sino man gumagawa ng mabuti, no, ay gagantimpalaan ni Allah subhanahu wa Walang pinagkaiba ang lalaki at babae. Walang pinagkaiba ang kalalakihan at ang kababaihan. No, saan nagkakaiba? Sa paggawa ng mabuting gawa. Sa pagpaparami, sino masigasig, mas malaki ang ganti pala. Sino may labis na may takot kay Allah subhanahu wa ta'ala, siya ang lubos higit na malapit kay Allah subhanahu wa ta'ala. Anong sinabi ni Allah? Inna akaramakum inda Allah itkakum. Tunay ang pinakamalapit sa inyo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Tunay ang pinakamarangal sa inyo. Uh, marangal sa inyo kay Allah Subhanahu Taala ang siyang lubos na may takot kay Allah Subhanahu Taala. So ang ginawang sukatan sa pagiging malapit kay Allah, ang ginawang sukatan sa pagiging upang maging uh, malapit at maging pinakamarangal kay Allah Subhanahu Taala ay ang siyang isinasabuhay niya, may lubos na takot kay Allah Subhanahu Taala, naibig sabihin sa pamamagitan ng paggawa ng mga kabutihan at pag-iwas niya sa mga ipinagbawal ni, ni Allah Subhanahu wa Taala. So ito ang uh, unang binanggit ng ating uh, sheikh. So ang una niyang wasiya, no? Wasaya ibig sabihin o, ang una niyang habilin payo ng para sa mga kababaihan ika niya, at tamasuk bi tauhid wal minashirk. Ang panghawakan, no? Ang isabuhay, ang kaisahan ni Allah subhanahu wa ta'ala at iwasan niya ang pagtatambal no iwasan niyang pagtatambal yan ang pinakamahalaga at ito ang saligan ng ng lahat ng ginagawa ng ating gagawin na dapat ang isang alipin ay maging tunay siyang muwahhid sumasamba lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala at hindi sapat ang tawhid ang big sabihin ng tawhid dapat kasalungat niya ang shirk iniiwasan niya ang mga pagtatambal yan ang tunay na mu'min, alib, uh, Muslim kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sumasamba lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay no, at dalisay na uh, pagsamba. Ibig sabihin, uh, ibinubukot kay Allah subhanahu wa ta'ala ang lahat ng uri ng pagsamba at niwawak si niya, tinatanggihan niya ang lahat ng uri ng pagtatambal. At napakarami, no, napakarami mga brothers and sisters ang uri ngayon ng shirk pagtatambal na hindi namamalayan, hindi namamalayan ng karamihan. Hindi namamalayan ng karamihan. Katulad halimbawa na nabanggit dito ng ating Sheikh na may mga uri ng pagtatambal mali ma maliit o malaking pagtatambal na hindi namamalayan ng karamihan. Ang ang alam lang ng karamihan ay ang pagtatambal yung pagsujud, pagpapatira pa, pagruko sa mga ribulto, mga santo. Hindi nila alam na may iba pang pagtatambal bukod pa rito. Yes. Katulad halimbawa ng uh, kahana, ibig sabihin panguhula, kabilang sa shirk. Dahil yung tao, mung inaangkin niya yung mangyayari, no? mangyayari in the future. At walang sa atin, sa tauhid aluluhi, rububiya, pagka, kaysa kanya Allah subhanahu wa ta'ala sa pagkapanginoon, walang nakakaalam sa mga lingid na kaalaman libang kay Allah subhanahu wa ta'ala. At kapag pinaniwalaan mo, no, yung taong nangunghula, no na uh, pinaniwala may big sabihin para mo siya ginawang katambal ni Allah subhanahu ta'ala sa ilmul sa lingid ng kaalaman dahil isa sa karapatan ni Allah isa sa kanya mga gawain ay ay yung mga yung alam niya yung mga mangyayari so kapag inangkin mo inangkin ng tao di ka inangkin mo pinaniwala mo yung taong alam niya yung mangyayari in the future ay parang ginawa mo siyang katambal ni Allah subhanahu ta'ala ito ay shirk ito ay shirk no ano na bang anong sinabi ng mahal, uh, mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam sinumang mang magpahula, tanungin niya ang isang maunghula, magtanong lamang, hindi niya paniniwalaan, magtanong lamang, walang tatanggapin sa kanyang sala pagdarasal ng 40 days. Kung paniwalaan niya sabi ng mahal na propeta sallallahu alayhi wa ay tunay na nakagawa siya ng kufr, kawalan ng pananampalataya pag pinaniwalaan niya pagpinaniwala. Dahil yun na nga, para niyang ginawang katambal ni Allah subhanahu wa ta'ala sa, sa, uh, sa mga uh, lingid na kaalaman. Katulad din ng pagtatambal ay yung sihar, subhanallah, huh? yung uh, pangkukulam. No? Ang pangkukulam ito ay kufur na gawain. At yung pagtangkilip din sa mga sahara, hindi naman malay ng ilan. No? Mga mangkukulam. Mayroong mga manggagamot, albularyo na uh, mayroon silang kulam, nakikipagtulungan sila sa mga jin. Subhanallah. E, alam mo yung alam niyo ba yung mga mga uh, albularyo na may mga uh, kaunayan sa mga jin, no? Hindi nila magagawa yung mga kapangyarihan o di kay mga bi, uh, mga magic maliban na lamang na may kapalit, no? May, may, may nakikipagtulungan sila sa mga jin. No, mga jin, maaaring uh, kumakatay sila ng mga hayop at inaalay sa mga jin. Ito ay shirk no? Kasi yung pagkatay na iyalim mo sa sa isang gene, sa isang uh, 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 sa isa kahit ano sino pa man, ay uh, ito may tuturing na shirk pagtatambal. Subhanallah. No? So napakarami, napakarami, no? napakaraming uri ng uh, ng shirk. Ganun din yung mga agimat, uri ng mga agimat na uh, isinasabit na halimbawa uh, yung ginagawa ng ilan na naglalagay sila ng sinulid na sinulid dito para daw panangga para panangga sa sore eyes o ano pa mang sakit ito rin ay kab kabilang sa tamima na ipinagbawal ito ay shirk agimat na shirk subhanallah so sabi ng mahal na propeta man ta'allaka tamimatan faqad ashrak sino mang uh, maglaan o gumawa no ng uh, ano pa mang sinasabit No, uh, sa paniniwalang ito ay maka, makakapanangga sa mga uh, sakit at tunay na nakagawa siya ng uh, nakagawa siya ng uh, shirk pagtatambal dahil ang ang, ang, ang tanging nagdudulot ng kabutihan no at humahadlag ng kasamaan ay si Allah Subhanahu taala. Dahil ang mga tamima ito mga uri ng shirk, itong mga atamima agimat ay nasa, nalalabag niya na sa niya yung uh, tawakul. no tawakol yung, kat, yung pananalig, pagtitiwala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, paniniwalaan natin na si Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang, ang, ang nagdudulot ng kabutihan at nag, nagahadlang. No, nagahadlang ng kasamaan. So yan ang pag-i-tunay ng muwahid. No, kahit anong mang nangyayari, dapat laging tayong nakaugnay sa nakaugnay ang puso natin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Totoo tayong sumasamba kay Allah, totoo tayong nananalig, nagtitiwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan ang yan ang hakikat ng tauhid, katotohanan ng ng kaisahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. So, kabilang din dito mas alam, halimbawa yung uh, uh, ginagawa ng ila at mababanggit ko lamang ito, baka baka na uh, nararanasan ng iba may mga ilang gumagawa daw na uh, yung ginagawang agimat mula sa Quran ang ginagawang agimat mula sa Quran ang, ang ang, katotohanan ng masala na ito hindi may tuturing na shirk no hindi may tuturing na shirk yung agiwat mula sa Quran so balit ito ay mahinang pa, pananaw ibig sabihin hindi rin uh, matuwid hindi rin tama na, na gawin nating agimat ang mula ang ang o ang mula sa Quran ang lang mula sa Quran yan ay uh, ang tamang pananaw dito no karamihan sa mga sahaba hindi nila ipinahintulot ang pag, uh, pagkakaroon o paggawa ng agimat mula sa Uh, mula sa Quran no dahil ang Quran sabi ni Sheikh Uthaymeen ibinabab ibinay ipinahayag yan na gamot at ang gamot ang paggagamot pa sa pamamagitan ng Quran ang mga kaparaanan ay nabanggit din sa hadith hindi hindi nabanggit na gina, ginagawa nating agimat dahil minsan yung yung paggawa ng agimat mula sa Quran ay minsan na uh, nakukutya o nalalapastangan natin maaaring pumapasok, pumapasok tayo sa sa CR sa mga uh, maruming lugar na hindi pwedeng ipasok dito ang Quran ay subhanallah nalalabag natin ito no at iba pang mga dahilan ang, ang Quran ibinaba binabasa ka agad sa may sakit. O di kaya pwede rin yung, uh, yung, yung, yung tubig, basahan natin ang, ang ng, Quran, ng mga ayat at mga, ha, mga dhikr ang uh, tubig, saka natin iinumin. Nabanggit din yan na kabilang sa paraan ng paggagamot sa pamamagitan ng Quran. Ikalawang payo ng ating, uh, ng ating sheikh, sabi niya rito, Al-Muhafada ala hadith salah, ala salawat al-khams ang pang pangalagaan natin ang limang beses na pagsasala. Yan ang una niyang, ikalawang uh, ikalawa niyang abilin payo sa mga kababaihan na nararapat sa inyo, nararapat sa atin na pangalagaan natin ang limang beses mga obligadong sala. At ang pagsasala mga sisters, mga brothers ay ikalawang haligi ng Islam. Pagkaraan ng shahadatain ang sala, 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 ang ikalima, ikalawang haligi. Napakahalaga no, sa lahat ng gawain pagsamba, yung mga gawain ay kung ito ang ulo niya. Ito ang ulo ng mga gawain. No, itong kung ang katawan, kung ihalimbawa natin sa katawan, ang sala, sala mga kaibigan, ang ulo. Walang saysay -say ang pagiging Muslim ng tao kung hindi siya nagsasala. Ganito kahalaga. No, ganito ang kahalaga ng pagsasala. Napakaraming mga aya na tumutukoy sa pagiging obligado ng sala sa Quran, sa suna at mga ejman ng Salafus saleh. At ito ang unang bibilangin sa ating mga gawain, mga gawain sa kabilang buhay. Sabi ng Maal Propeta, ang unang awalu may hasabu abdu mas malkiyam sala. Ang unang bibilangin sa mga gawain ng alipin sa kabilang buhay ang sala. Kapag ito'y nagtagumpay, ibig sabihin nandoon doon magtatagumpay siya. Kapag wala doon, ganun din mabibigo siya. Ibig sabihin kahit ano pa mang mga ginagawa mo, masad may sadaka may hajj may pag-aayon ng kung wala na ang pag kung wala ang pagsasalan delikado mapanganib ang yung kalagayan at sa mga kababaihan alhamdulillah no hindi kinawa sa inyong mahirap pinagaan sa inyo hindi sa inyo inobliga ang congregation ng Salatul Jama'a sa mga kababaihan. Hindi katulad sa mga lalaki na obligado sa kanila ang Salatul Jama'a sa masjid. Sa mga kababaihan, ginawang mainam sa kanila ang pagsasala, pagdarasa sa kanilang tahanan. Alam nyo ba yun? No? Ginawa sa kanilang maiman, mainam, mainam ang pagsasala sa kanilang tahanan. Sinabi ng mahal na propeta sa so ala so, so, apat na bagay, Ipinayo ng mahal na propeta na pag inalagaan ng mga kababaihan, sasabihin sa kanila kapag sila binawian ng buhay na pumasok sa paraiso kahit Al, kahit sa ang pintuan kanyang ninanais. Walong pintuan kahit anong nina, uh, inahangad mo na pintuan ng paraiso ay uh, uh, papapasukin ka ni Allah kapag tinaglay mo itong katangian, apat na katangian. Ida salat kamsa kapag sinalahan niya ang limang beses na pagsasala. Uh, Wahasan at farjaha at inalagaan niya ang kanyang dangal reputasyon mula sa mga haram, zina, mga uh, ano paman. No, inalagaan niya ang dangal reputasyon no wa ata'at wa wasama inayunuhan niya ang pag-aayuno sa buwan ng Ramadan at ikaapat uh, sinunod niya ang kanyang asawa sa kabutihan no? ibig sabihin yung babaeng sinusunod niya ang kanyang asawa dahil obligado sa babae na sumunod sa kanyang asawa, no, uh, na, sa kasakabutihan sasabihin sa kanya, O dukhulil jannah, ayu abwabil jannati ti Allahu Akbar. Pumasok ka na sa paraiso kahit pa, uh, kahit anong uh, pintuan sa mga paraiso ang inyong uh, so Yan ang kahalagaan ng uh, pagsasala. So ik ik ikatlong, uh, uh, ipinayo, hinabilin sa atin ng ating sheikh para sa mga kababaihan at tafagkufid uh, din. No, kap ikatlo sabi niya, ang ko ang aking mga kapatid na mga kababayan na sila ay magsaliksik, magdagdag ng kaalaman sa relihiyon nila. So nararapat sa mga kababayan o di ka mga kalalaki na sila ay nagda nagdadagdag ng kaalaman. Inuunawa nila ang kanilang relihiyon. reliyon. Lalo na sa panahon ngayon, Allahu Akbar, na ginawa ng madali lahat para sa atin, Ya Allah subhanahu ta'ala. Kahit sa bahay nakaupo ka lang ay kaya mo nang magsaliksik ng kaalaman kaya mo nang mangalap ng kaalawan napakadali nasa social media ngayon ang dami mga programa ng ating mga ulama hindi sila nakulang sa atin seminar uh, online study mga khutba mga muhadara, napak lahat. Ganti pala nawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga ulama. Patatagi nawa sila ni Allah at pangalagaan nawa nila sila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi sila nakulang sa atin. Hanggang sa social media, nagpaparating sila no, para ituro sa atin ang dapat nating malaman at maiwasan natin ang mga ipinagbawal ni Allah subhanahu wa ta'ala. So yan ay dapat nagdadagdag tayo ng, ng kaalaman. Anong sinabi ng mahal na propeta sallallahu wa sallam? Man yuridillahu bi khairan yufakihu fiddin sinumang naisin sa kanya ni Allah SWT ang kabutihan, ay ipapaunawanya niya sa kanya ang kanyang relihiyon. Ibig sabihin, kapag kabilang ka sa mga nagsasaliksik ng kaalaman, kabilang ka sa mga nakikinig, kabilang ka sa mga nanunood ng mga Islamic uh, videos, ay palatandaan, tanda na ginusto sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala ang kabutihan. Yan ang ibig sabihin ng hadith. Hindi ginawang sukatan ng kabutihan ang kayamanan, ang kasikatan, no? ang katanyagan. Bakos ang ginawang kabutihan ay kapag ikaw ay nagsasaliksik ng kaalaman. Kapag ikaw ay kabilang sa mga taong nagdadagdag ng kaalaman. Kahit pa, kahit gaano pa sila kaabala, hindi natin may pangangatwiran ang mga trabaho. Ang, kasi ngayon, madali na, sa, madali na ngayon ang pagsasaliksik ng kaalaman kahit may trabaho ka, may oray, may, iba, may may, ibang oras na pwede mong ipaglaan dito ang ang pagsasaliksik ng kaalam. Ang nakakalungkot, minsan yung mga bakanting oras natin ay inuubos natin sa mga makabundong bagay. Subhanallah. So balit ang pagsasaliksik ng kaalaman, isang oras, dalawang oras sa isang araw hindi natin kayang mailaan. Ito ay kahinaan kapintasan at may may pananagutan tayo. May pananagutan tayo dito. Sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, man salaka tarikan yaltamisu fihi ilman sahalallahu bihi tarikan ilal jannah. Sinumang tumahak sa landas, sa landas na kung saan nagsasaliksik siya ng kaalamad, dadalihin sa kanya ni Allah ang landas niya patungo sa paraiso. Allahu Akbar. Ikaapat, na habili ipinayo sa atin ng ating Sheikh, Taqwallah azawajal wa murakabatu muraqabatu wal, wal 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 al wal, al, wal al, al alan. Anong bisa nito? ang pagkakaroon ng pagkatakot kay Allah subhanahu wa ta'ala at, at palagi nating minamasda, minamasid. Ibig sabihin, uh, yung nagkakaroon tayo ng takot, hayagan man o hindi hayag. Walang taong nakakikita o may mga taong nakakakita. Palagi tayo nakaugnay kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kung walang tao, hindi tayo gagawa ng kasalanan. Bak dahil na naunawan natin, no? na, na si Allah subhanahu wa ta'ala ay tinitignan niya tayo. So yan ang tunay na pagkatakot kay Allah Subhanahu wa Taala. Hindi lang pag may tao tayo ay may takot kay Allah. Maging kung pag, pag walang tao, walang nakakakita, ay dapat minamasid natin na merong Allah, Panginoon ang nakaka uh, naka, uh, nagmamasid at nakakakita sa atin. So yan ang ikaapat na dapat mayroon tayong tunay na pagkatakot kay Allah Subhanahu wa Taala. Ikalima, uh, pinayo ng ating Sheikh dito ay ang al-amr bil ma'ruf wa nahy Ang pag-uutos ng kabutihan, pagbabawal ng kasamaan. Ito ay katungkulan ng umma na ito, ang lahat. Hindi lang ang mga ulama, hindi lang ang mga ustad. Pati lahat tayo kami katungkulan sa pag-uutos ng kabutihan, pagbabawal ng kasamaan, sa abot na makakaya mo at sa paraang tama, matuwid, may hikma. Ikaw na magulang, no? ina o ama, may, may responsibilidad ka katungkulan ka sa iyong pamilya. Na ituro mo sa kanilang kabutihan, iutos mo sa kanilang pagsasala, iutos mo sa kanila at natakpan nila ang kanilang, ang kanilang mga aura. Katungkulan, na yan, katungkulan, mo yan. Dapat mong gampanan sa buhay ang pagkuhutos ng kabutihan, pagbabawal ng kasambahan. Hindi lang ito uh, katungkulan ng mga ulaba. Nananahimik tayo. Na, dahil naunawa natin, ah, bahala dyan ang mga ustad, mga ulama. No! pati ikaw katungkulan mo mga magulang dahil alam mo ang yun ay makakabutihan yun ay kasamaan ay dapat mong gampanan ipagbawal sa mga pamilya mo sa mga anak mo ang mga ipinagbawal mga ipinagbawal sa relihiyong Islam iutos mo sa kanila ang mga kautusan sa relihiyong Islam katulad ng pagsasala katulad ng pagsasalin ng kaalaman hikayatin mo hikayatin mo ang iyong mga anak na pag-aralan nilang Islam pag-aralan nilang Quran obligado kang tugunan yan at itatanong sa atin ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kabilang buhay, kung ginampan mo ba itong responsibilidad na ito. No? Anong sinabi ni Allah, mahal na propeta, sallallahu salam, man ra'a min kumungkar, faliwgar hubiyadeh, fa'ilam niya sata, fa'bikal, uh, uh, fa Sino mang makakita ng mungkar, masamang gawain. Pag siktahin niya ito, baguhin niya ito sa pamamagitan ka ng kanyang kamay. Kung hindi niya kaya, sitahin niya sa pamamagitan ng kanyang dila. Sitahin mo, sabi mo, pagpasabi mo ang iyong kapatid, sabi mo ang iyong, ang iyong anak, sabi mo ang iyong, ang, ang inyong, uh, anak na babae na huwag siyang lumabas na nakikita ang kanyang aura. Huwag siyang lumabas na wala siyang hijab, hindi nakabelo. No? Huwag siyang lumabas na masikip ang kanyang uh, kasuotan. Subhanallah. So ito ay wajib katungkulan po sa ating lahat. Bawat isa, hindi lang ang mga ulama, lahat, bawat isa ay katungkulan niya, ang pag-uutos ng kabutihan at pagbabawal ng kasamaan. Ikaanim e na ay pinayo ng ating ulama yung pagkakaroon ng haya. Hiya o pagka mahiyain, pagka mahinhin. Itong pinakamahalaga sa mga kababaihan na magkailangan magkaroon sila ng haya. Itong pinakamalaking katangian na dapat taglay ng isang babae at dapat hindi niya iniiwan sa anong kahit anong kalagayan, sa lahat, dahil kapag nawala itong haya, Allahu Akbar, di ko na alam. Kapag nawala, pag nawala yung, yung, kay, uh, yung pagkamahiyain, yung hiya, modesty ng babae, subhanallah. Walang kahalintulad ang ang ang, ang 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 hindi mananampalataya at ang mga mananampalataya ang mga uh, mananampalataya. Uh, mananampalata. Ang haya ito ay likas na nilikha ni Allah Subhanahu sa mga sa tao lalo na sa mga kababaihan na dapat ang mga babae ay magkaroon siya ng hiya pagkamayan. Ito ay kabilang sa pananampalataya bahagi ng ating pananampalataya. Ikapitong uh, hinabiling sa atin ng uh, ng ating sheikh na magkaroon ta, uh, na inabilin niya payo niya sa mga kababaihan ang pagpaparami ng sadaka. Ang paparami ng sadaka, isang hadith na sinabi ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam, uh, nakita ko na ang marami sa empire ng apoy walaw do billah ay ang mga kababaihan. Subhanallah. Nakita daw ng mahal na propeta sallallahu alaihi wasallam na niya na ang marami sa mga sa empire ng apoy mananahan ito ay mga mula sa mga kababaihan at pagkaraan ito nagbigay siya ng ng uh, ba, uh, ng payo ng, sa mga babae na kayo ay magparami ng sadaka kayo ay magparami ng sadaka para di kayo mapabilang dito sa mga paparusahan sa impyerno ng kapoy kabilang din doon na dapat alagaan niyo ang inyong mga aura ang inyong mga ang inyong dangal reputasyon no ang inyong dangal at reputasyon so kabilang lang 'yan sa hinabilin na dapat magparami tayo ng sadaka. Ang sadaka ay kabilang sa pinakamainam na gawain. Sabi ng mahal na propeta, natutup na papatay niya, napapawalang bisa niya ang mga kasalanan. Itong ang pagbibigay ng sadaka ay napapabinubura niya ang ating mga kasalanan. Panghuli dito na hinabilin gininto ang payo nang ating Sheikh dito sabi niya al-iftiad an sabi niya ang paglayo sa mga mas hindi mabuti masasamang mga kaibigan ibig sabihin nakikipagkikisam lamang tayo, ang gagawin nating kaibigan ay yung mga mabubuti matuwi mga nang dahil kapag ma, uh, hindi mabuti ang ating mga kaibigan ganun din tayo no hindi malayo na maging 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 uh, uh, ano pa man ang kalagayan ng ating mga kaibigan ay magiging ganun tayo No, kung mabuti ang ating mga kaibigan, halimbawa nagsasala, mga ulama, mga ustad, ay palagi tayong malapit kay Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil palagi sila nagsasala at naaakay kanila. No, pagkabilang -pag sila sa mga nagsasaliks ng kaalaman, mashallah. No, nagtut sila ang nagtutulak, naging dahilan upang ikaw ay maging mabuti, upang ikaw ay maging matuwid. No, Subalit so, kung ang iyong kaibigan ay masasama, walang pa, walang hindi malayo na maging, matul, maging katulad mo sila. So yan ang uh, yan din ang habili sa atin ng mahal na propeta sallallahu alaihi na piliin natin yung kinakasama, yung mga ginagawa nating uh, kaibigan kasi kung ano yung kalagayan nila ganun din tayo. So nga, naway napulutan natin ng aral, ito lamang yung mga mga gininto ang payo na nabanggit ng ating Sheikh para sa mga uh, kababaihan at insya Allah tala ta na napulutan natin ng aral at nakakuha tayo ng kaalaman at isaulo natin sa buhay natin dagdagang panawa ni Allah subhanahu wa ta'ala ang ating mga kalaman, kaalaman patawarin nawa ni Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng ating mga kasalanan patatagin nawa tayo ni Allah sa, sa religion at na Islam wa akhir dawana jazakumullahu khair wa barakafikum hanggang sa muli ako ang inyong kapatid na si Abu Hanin, ibn Abdullah was والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته